Aking premiere. Ayan, Princess Mariam tulog na madam. Open ko lang po. Kabukas ko lang Princess Mariam. Ayan. Kasi may may premiere. Ayan, mag-live shoutout naman sa'yo. Ayan. Palike naman madam ang aking langin ko. Ayan, Princess Mariam. Ikaw pa lang yung pinakauna. Kakain ko lang, uy. Yan, Miss Bulong. Mamaya yung premiere ko, uy. Ayan, Mikasha. Mikasha ko sino yung nag-shoutout naman dyan, Lalaws. Ayan, aga. Mamaya pa yung 2:30 kaya. Yun maya-maya. Salamat naman sa patamsak. Ayan. And Princess Mariam, thumbs up po. Ayan. Salamat naman sa thumbs up. Hindi na ninanais ko. Eh, Mikasha, nasa trabaho ka na ba? Dalangin ko. Ayan, salamat sa mga pa-thumbs up dyan. Tulog na daw madam. Ayan. Ako hindi pa ako marutulog. Oy. Maya pa ako marutulog. Maaga pa kaya. Ibang. Oy, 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 oy. Ayan, what time ang premiere, Miss Bulong? 2:30. Eh, what 2:30 yun eh? 2:30. pa yun, Lalams. 2:30. Ayan. Yes.
2:30 AM, maya-maya, ilang oras na ba? 1:46 na dito, mamayang 2:30 ng madaling araw dito. Pinas time. Hindi dito sa UAE. 1:46 na dito eh. 1:46 na ng umaga dito, so maya-mayang 2:30. 6:30 sa Pilipinas. 6:30. 6:30 Philippine time ang aking premiere. Ayan. Kompleto yun kasi ang infamous bulo. Hindi ka pwedeng nagkakamali lang, oy. Ikaw naman, Mikasha. Nasa work ka ba, oy? Ayan. Nasa work. Sana may manood kahit 5 lang, uy. Yan, okay, kaya Islands or Bicolana ng Oragon. Isa lang may-ari niyan ni Kasha. Ayan. Si Bicolana ng Oragon at si Ailinski. Isa lang ang pinagmulan. Ayan. Si Mikasha Kusin. Mikasha Kusin, mahilig ka magluto, gumawa ng cake. Ayan, nasa work ka na ba or paalis pa lang? Yung kapitbahay ko, nakita na akong nag-iingay, nagtulog-tulugan na. Ah, hindi ka pa pala nababa. Oh my God. Oh my God, nakakalimutan ko. Ayan. Ayan, Lady Coach. Buti na lang, Mikasha, pinaalala mo eh. Sus. Talaga to pagkaulyanin ni Inday, oy. Ayan, Lady Coach. Hello, sis. Nag-live shoutout naman dyan. Ayan. Kuya Chris Kitchen Tamsak. Ayan. Hindi na, Miss Bulong, para makahabol ako sa premier mo. Pasok na ako. Sige, mag-ingat ka po. Ayan. Lady Coach. Ayan, nag-live shoutout naman. Ayan, mga lalabs yung aking premier mamaya 6:30 Philippine time. Ayan. Malapit na siya. Ayan, Kuya Chris Kitchen, mag-live shout out, Tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak. May patamsak na yan. Ayan, mga lalams, yung aking premiere, mamaya-maya na po yan. Ayan. 6:30 Philippine time. Ayan. Ayan, support just short. Ayan. Lady Coach. Itamsakan natin yung Lady Coach. Dating dikit sa ng kapin. Ayan. Sige po, salamat po Kuya Chris. Ayan, premiere ko yan. Mamaya lang yung premiere. Ayan. 6:30 po ang aking premiere. Philippine time. Ayan. Watching here in Greece. Ayan. Salamat naman po yan Kuya Chris. Ayan. Ayan, panoorin natin yan, ano. Lady Coach.
Yan, waffle pala tong ano mo. Waffle. Baby ko. Oo. Yan mga lalabs, yung nakapinpo, ayan. Wow, ang sarap naman ng iyong waffle, ayan. Oh, dami sutanghong gisado, oh, ayan. Yan mga lalabs, yung nakapinpo ay aking premiere, maya-maya lang yan, ayan. Mga 2:30, sana may manood naman, oy, ayan. Yan, watching ako, Lady Coach. Oh, sarap naman ng waffle, ayan. Lady Coach. Iisipin na. Yung pangalawang tamsak to. Ang setup mo na? Ilan? Ayan, kasi Miguel Love shoutout host. Ayan, kasi channel Miguel Love shoutout lalabs. Ayan. Kumusta ka na lalabs? Ayan. Support mo naman kasi yung aking premiere. Ayan. Yung nasa taas 6:30 yung aking premiere, ayan. At napsak naman lalabs kasi channel, ayan. Si Nilmar. Ayan, Turbos Channel, Miguel Love shoutout po Noite. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Ayan, Turbos Channel, ayan. Miguel Love shoutout naman dyan, Turbos Channel. Please support my premiere mga lalabs, ayan. Within 1 hour, ayan. Thank you my friend, gracias, ayan. Naka-800 na ako, kailangan makapangisda pa ngayon kasi alam mo naman, almusal ni Lolo pag 7 na ng umaga. Ayan, mangisda ka na dyan.
Ka-open ko lang mga siguro mga 10 minutes. Ayan. Tamsak host, huwag ka maingay, may natutulog. Lalabs parang kakatulog niya lang, kanina gising pa yan eh. Nung narinig na akong nagbukas nito, nagtulog-tulogan na. Mamaya na siya kasi may premiere ako yan Yung premiere ko nasa taas mga lalabs. Mamaya na akong magpipin sa inyo Kasi yung premiere ko, ayan. Waiting ako ng aking premiere, ayan. Excited na ako. Tamsak naman yung aking premiere mga lalabs. Ayan, nakapin si Bicola ng Uragon, ayan. Mamaya tayo magpin ng inyong mga ayan. Tusok host, mga love shout out, Speedwell Vlog. Ayan, patamsak naman yung nakapin Speedwell, yung aking premiere. Maya-maya yung aking premiere. Ayan, 6:30 ng umaga Philippine time. Ayan. Ayan, padikit po from Margaret. Ayan. Ayan, Romel Diongon tamsak ng host. Romel, mega love shoutout naman dyan. Romel, ayan. Romel Diongon, ayan. Dan tamsak host sa premiere mo. Ayan, salamat naman dyan, lalabs. Uy, salamat naman, lalabs. Ayan. Romel, meron ka ng jacket, lalabs. Ayan. Mega love shoutout sa lahat dating dikit sa'yo. Salamat naman. Sige, Romel, magbakas ka dyan, sabi ko na ng Uragon, baka hindi pa kita didikitan. Ayan. Mana Elinski, mega love shoutout. Ayan. Speedwell, patamsak naman yung nakapin. Ayan. Maya-maya yung aking premiere, 6:30. Ayan, 6:30 AM. Maya-maya, after 1 hour. Philippine time. Ayan. Medyo madilim yung ilaw ko Iyaan mo na. Ayan, Kuya Chris Kitchen dan tamsak dating dikit po. Ayan. From Margaret Marquez. Shota mo. Ayan, Mike Saha. Mike Saha. Ayan. Okay, may lang shoutout Mike Saha. Ayan. Okay. Mike Saha. Ayan. Tamsak. May lang shoutout. Salamat sa patamsak dyan. Lalabs. Ayan. Mike Saha. Ayan, patamsak naman yung nakapin mga lalabs. Mike Saha. Ayan. Give tamsak to Bicola ng Uragon. Ayan. Pwede magbaba ng bahay mo. Salamat. Ayan. Sige, Romel, magbaba ka na ng bahay mo dyan. Ayan, makipaglablaban ka. Maglablaban kayo dyan mga lalabs. Ayan. Ayan. Dan sa'yo Margaret Marquez Pasokli po from Cassie Channel. Ayan. Ayan, Margaret, pabalikan na lang po si Cassie. Ayan. Ayan, Bloody Coder. Hi, may love shout out, lalabs Bloody Coder. Please support my premiere. Ayan. My premiere on the pin. Bicola ng Uragon. Please give thumbs up, Bloody Coder. Thank you so much. Ayan. Turbos Channel, may love shout out. Ayan. JC Official TV, mega love shoutout po sa'yo, host. Ayan. Mega love shoutout JC Official. Ayan. Salamat naman dyan, lalabs. Ayan. Ayan, support nyo naman yung aking premiere mga lalabs, 6:30 AM. Maya-maya lang after 1 hour. Ayan. Yung nakapin po, ayan. Yan po yung aking premiere mga lalabs.
Yung naka-print si Bicolan ng Oragon, ayan. Yan, Romel Dan Tamsak po, dating dikit from Margaret Marquez, ayan. Maraming salamat sa inyong mga support mga lalaws, ayan. Yan, location mo sa US ka, oh my god, sa US. Sana all na sa US. Lalab na sa UAE ako. Nasa United Arab Emirates tayo mga lalas, ayan. Dito sa madaming camel, ayan. Sana all nasa US. Gusto ko rin pumunta ng US, ayan. Dan dikit sa member mo, ayan. Sino yung dinikitan mo? JC Official, ayan. Sino sa member ko, lalaws, ayan. 4 lang naman yung member ko, mga lalaws. 4 lang, ayan. Kasi channel Dan Tamsak, dating dikit, salamat from Margaret Marquez, ayan. Okay, salamat, di ko matandaan kung saan kita na dikitan, Romel Diongon na yan. Baka kay Rapi. Parang kay Rapi. Tama ba? Ay, o kay Sir Bukis. Kay PD, Sir PD, ayan. Tusok ko na premier mo, Manay Elinski, ayan. Salamat naman dyan, Speedwell, sa patusok, ayan. Margaret Marquez, salamat. Saan ba kita na nakita, ayan. Nakita mo na ba si Margaret? Ayun mga lalang, salamat sa inyong support dyan. Dan sa'yo, Romel Diongon, pasukli po from Kasi Channel, ayan. Dan all Tamsak sa nakapin JC Official TV, ayan. Salamat naman dyan, JC Lalan, sa iyong patamsak sa aking premiere, ayan. Saan ka sa Pinas, host? Bicolana po, nasa Bicol po. Bicol po sa Kamsur, ayan. Doon malapit kay Robredo, ayan. Ayan, mga lalans, thank you so much naman dyan, ayan. Romel kay Buyang po yata. Ayan, baka kay Buyang nga, tama. Kay Buyang daw, Romel. Ayan, Speedwell Vlog. Ang kuma ng kanyang bahay. Ayan. Guys, palitan tayo 1020. Ayan. Speedwell. Ayan. Okay. Katatapos lang ng Grand LS ni Buyang ngayon, Margaret. Ayan. Yan, lagi may pa-entry yun si Buyang. Madaming tao doon. Di ba madaming tao kay Buyang. Oo nga, hindi ako nakapunta, na busy ako kanina, ayan. Lagi may Grand LS yun si Buyang, uy. Lagi may parapol, ayan. Speedwell Vlog, dan all na po sa'yo, pulpak. Pasukli, ayan. JC Official TV, ayan. Ayun, akin na nga yung unan ko dyan. Unan. Yung unan ko. Aray ko yung sakit nung napulikat na ko, eh. Kunin ko lang yung upuan ko. Ayan, ang aking upuan. Wow, kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman.
Yan yung aking upuan. Uy, naku yung aking diaper, nakita na. Ayan, ano ba yun? Kasi ko lang yung aking thumb. Ayan, okay na siya. Ayan, sino yan? Ayan mga lalabs, 2:30 yung aking premier mga lalabs. Ayan, nakapin. Yung nakapin mga lalabs, ayan. 2:30 to 7 na, malapit na. Uy, na-excited na ako. Mga lalabs, yung nakapin po, ayan. Yan po yung premier ko maya-maya lang, 2:30, 6:30 Philippine time, ayan. Yahoo Romel Deongon, ayan, pasukli po, ayan, nakapin sagad, ayan. Salamat naman sa pasagad dyan siyan, ayan. Mamaya tayo magpipin sa inyo mga lalab, tatapusin ko lang yung aking premier, ha. Ayan, maglablaban kayo dyan mga lalabs, ayan. Yung kay Margaret hindi man lang gumuhit. Ayan. Ayan mga lalas, patamsak naman yung nakapin. Mamaya na ako magbipin sa inyo po. Ayan. Yung aking premier malapit na mga lalas. Ayan, 2:30. Ilang minutes na lang. Ayan, kasi channel dan, balik sa'yo, salamat. Ayan. Kasi channel dan, balik sa'yo, salamat. Case JC official ng baba ng bahay. Ayan. Ayan mga lalabs, yung aking premier po, naka-pin po. Ayan. Hello host, morning, thumbs up na kita bisita sa bahay ko. Ayan. Kabayan TV PH, mega love shout out. Ayan. Yan, sige lalang, patamsak naman yung nakapin yung aking premier. Ayan, 20 minutes na lang mga lalabs, mag-i-start na yung aking premier. Ayan. Salamat naman dyan mga lalabs. Ayan. Ayan, Speedwell nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan mga lalas, patamsak naman si Bicula ng Orangon. Ayan, within 20 minutes. Ayan, nag-start na yung aking premier mga lalabs. Nakapin po yung aking premier. Ayan. Ayan, Dantia Valdez ng galab shout out lalabs. Ayan, Dantia Valdez. Ayan, salamat sa pagpunta uli lalabs, Dantia. Ayan. Buksan ko pala to.
Medyo na skin nandito sa tablet. Hindi siya nag-charge. Why? Hindi siya nag-charge. Wait. Bakit? Hindi May akong tabuksan ay. Baka mamatay. Ayan mga lalams, within 15 minutes mag-start na yung aking premiere. Na-excited naman ako. Nung nakapin mga lalams, ako yan. Ayan. Yung aking premiere mga lalams, malapit nang mag-start. Ayan, malapit na. Gumagalaw na yung kanyang time. Ayan, Kabayan TV. Ayan, dan all na po sa'yo. Pulpak from JC Official. Ayan. Ayan, Romel Diongon Speedwell Vlog. Dan from Romel. Ayan. Win G Mark Megalab shout out. Ayan, Tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak mga lalams. Ayan. Dante Valdez nagbaba ng kanyang bahay. Dante, ayan. In mga lalams, within 12 minutes na lang, ayan. Mag-start na yung aking premiere. Ako po yung nakapin mga lalams, ayan. Support nyo si host mga lalams, ayan. It's me, Jim. Hi, ayan. Nagalag shout out, ayan. Romel Diongon dan sukli sa'yo from Speedwell, ayan. Romel Diongon dan Pulpak from Queen J Mark. Ayan mga lalam, within 10 minutes mag-start na yung aking premiere. Ako po yung nakapin mga lalam. So ayan, si Bicola ng Oragon. Ayan, yan po ay aking second account. Na-excite ako sa aking premiere. Bakit ganito eh? Ayan, it's me, Jim. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Win G Mark nagawa ng bahay. Ayan. It's me, Jim. Megalab shout out from Speedwell Vlog. Ayan. Dante Valdez. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 4 million in the house. Megalab shout out. Ayan. Speedwell Vlog dan Pulpak from Queen J Mark. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Megalab shout out. Ayan. Queen Bahay Baba from Speedwell Vlog. Ayan. Ayan, Queen Baba kadala niya. Nagbaba na ng bahay. Magkasunod lang kayo Speedwell. Ayan. Ayan mga lalabs. 15 minutes na lang. Mag-i-start na yung aking premiere. Ayan. Nakapin po ako mga lalabs. Mamaya na tayo magpipin ng inyong mga pangalan. Ayan. Ayan, si Bicola ng Oragon po. Ayan, nakapin po si Bicola ng Oragon. Yan po ay aking premiere mga lalabs. Ayan. Ulit-ulit si Ho. Sabi nila, oy, oh. Dan sa'yo, Dan Tia Valdez TV. Pasukli po from Kasi. Ayan. Wendy Mark, nabalikan na kita. Salamat. From Romel. Ayan. Dan Tia, nagbaba ng bahay. Ayan. Romel Diongon dan all na po sa'yo. Pulpak na po. Pasukli from JC Official. Ayan. Ayan, Jessie. Nagbaba ng bahay. Ayan. G Mark Authentico Vlog. Dating dikit po sa'yo. Ayan.
Yan kasi nagbaba ng kanyang bahay, kasi channel, ayan. Speedwell Vlog nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Ayan, Junior Iya, ayan. Dan thumbs up host, God bless, ayan. Salamat naman dyan lalabs. God bless you too, ayan. Ayan, JC Official TV, nabalikan na kita, salamat. From Romel Diongon, ayan. Ayan, maraming salamat sa inyong support mga lalabs, ayan. Ayan, Speedwell Junior Iya, ayan, nagbaba ng lubayang sasabihin ko. Speedwell nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Yahoo dan Tia Balis Pasukli, ayan, from Kasi Channel, ayan. DJ Dance Remix. Ilang minutes na lang, ayan. In 11 minutes na lang mga lalas, mag-start na yung aking premiere, ayan. Speedwell dan dikit from Junior Iya, ayan. Ayan yung nakapin mga lalabs, ako yan, ayan. Support nyo yung aking premiere mga lalabs, ako yung nakapin. Hindi ko lang ng Oragon, ayan. Ayan, Mr. Joker, may love shout out, ayan. Mr. Joker, ayan. Kasi channel full pack dun pasukli, please, from Dantia Valdez, ayan. Ayan, kasi pabalikan si Dantia, ayan. Mr. Joker po, ayan. Ayan, Dantia Valdez, nagba ng kanyang bahay, Junior Iya, Dantia Valdez dan, ayan. Ayan, Dantia Valdez, pabalikan si Junior, dan na, sa'yo, ayan. Ayan, Jubin Junior Iya, dan sukli sa'yo from Speedwell, ayan. Ayan, Mr. Joker, ayan mga lalabs. 10 minutes na lang, mag-start na yung aking premiere, ayan. Ayan yung nakapin mga lalabs, maya maya, ayan. 9 minutes na lang. Ayan, Saldi Boy, nag-love shoutout naman dyan. Uy, Saldi Boy, ang aga kabayan, good morning sa'yo, tamsak sa nakahapon pa. Saldi Boy, uy. Ayan, dan sa'yo, Junior Iya, pasukli na lang po from Kasi, ayan. Mr. Joker, dan all na po sa'yo, full pack na po, pasukli from JC Official, ayan. Ayan, JC Official, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ginalyn Miglab, shout out, thumbs up, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Ginalyn Lalaws, ayan. Ayan, Kasi channel, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Speedwell ng baba ng bahay, ayan, Mr. Joker, dan dikit sa'yo, ayan, from Romel Diongon, ayan. Ayan, harang naman, sige lang harang. Ayan, Mr. Joker, nagbaba ng kanyang bahay, ayan.
Kino Bambam, mega love shoutout naman sa aking member dyan. Ayan. Mega love shoutout, lalabs. Kino Bambam. Ayan. Thank you so much, Kino Bambam, lalabs. Ayan. Si Tamsak na dating dikit from Junior Era. Ayan. Ayan mga lalabs. 8 minutes na lang mag-start na yung aking premiere. Ayan. Napusuan ko na po. Ayan. Salamat naman dyan, Kino. Ayan. Ayan, Kino nagbawa ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab yung aking member dyan na si Kino. Ayan. Junior Ian nagbaba ng bahay, road to 1K. Yes, Jimen, mamaya lang lalabs. Tapusin nyo muna si Hoss, yung aking premiere, nakapin, ayan. Nakapin po yung aking premiere mga lalabs, ayan. Tamsak naman, ayan. Within 7 minutes, mag-start na siya mga lalabs, ayan. Mega love shoutout po, salamat mga Manoy Manay, and from Saldi Boy, ayan. Junior Adan Pasukli road to 1K po from Gina Lynn. Guys, sa nangangailangan ng banana at WH, update kayo sa akin guys. Tulungan ko kayo, pwede rin kayo mag-join sa aming team. Salamat. Ayan, salamat naman sa patamsak dyan. Kino Bambam lalabs. Ayan. Mr. Joker tamsak dikit po sa nakapin. Ayan. Tamsak, salamat sa patam. Exit muna ako, drive muna ako. Ayan. Medyo Margaret, mag-iingat ka sa pag-drive mo dyan, Margaret. Ayan mga lalab, 6 minutes na lang. Ayan. 6 minutes na lang sa nakapin, mag-i-start na yung aking premiere. Ako yung nai-excite. Huwag nito yung nararamdaman ko eh. Na-excite si Hoss sa kanyang premiere. Ayan, Dahlia lalabs, mega love shoutout naman dyan, Dahlia. Ayan. Ay, ikaw pala yan, Hoss. Ayan. Ako po yan, lalabs, Kino Bambam. Ayan. Hindi ko lang ng Uragan. Ayan. Ako yan, within 5 minutes na lang mag-i-start na yung aking premiere. Ako yung na-excite. Ayan, 5 minutes na lang mga lalabs, tumatakbo yung oras, yung puso ko kumakabog. At ganun, oy. Na-excite ako. Ayan, Mr. Joker dan sa'yo, pasukli na lang from JC Official. Ayan. Erlinda TV, Gina Lindan po sa'yo, pasukli po. Ayan. From Speedwell Blanc. Ayan. Patamsak ko sa mga kamote. Ayan. Salamat po, ayan, sa mga kamuti mo dyan. Kino Bambam, ayan. Speedwell Vlog, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Gina Lynn, ba't ayaw mag-move yung banana mo? Nag-freeze ka ba, kaibigan? Ayan. Ayaw pa siyang pagkarbitin ni Lolo. Ganun yung lalabs. Junior Iya, ayan. Ayaw pa siyang pagkarbitin ni Lolo siguro. Bakit Hoss, first time mo mag-premiere, Hoss? Hindi naman. Hindi naman lalang. Wala na, i-excite lang ako. Ayan, Kabayan TV, nagbawa ng bahay. Ayan, ano na lang mga lalang. 4 minutes na lang. Silip sa nakapin, ayan. Saldi Boy, ayan. Silip-silip ka. Saldi Boy, mahilig ka sa silip-silip pa. Ayan, Speedwell nagbawa ng bahay. Ayan, Dahlia Aya Dan All Pulpak. Ayan, back return from JC Official. Ayan. Nakadikit na ako sa'yo, Gina Lynn, pero di mag-move banana mo. God bless. Ayan. Road to 1K po. Ayan, from Gina Lynn. Ayan. Sige lang, Gina Lynn, huwag kang umalis dyan. Dyan ka lang, ha? Mas paano maglagay ng trailer, ayan. Yan, sabi niya, mas paano maglagay ng trailer, ayan. Nandun lang yun, di ba? May ano naman si Lolo, ayan. Naharang naman ako, dalawa pa, ayan. Ayan, Saldi Boy, tapusin mo yan, ayan. Hinarang ka ba ni Lolo, ayan.
Huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Kino mga lalam. Ayan. Yung binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan mga lalabs, within 2 minutes mag-start na yung aking premiere. Oy, na-excited ako. Ayan, ginaling dan all na po sa'yo. Full pack na po pasok li from JC Official. Ayan mga lalabs, yung nakapin. 3 minutes na lang mga lalabs. Oh my god. 3 minutes na lang mga lalabs. Uy. Ayan, 3 minutes na lang sa nakapin mga lalabs. Mag-i-start na yung aking premiere. Ayan. Ayan, WLWC TV. Ayan, love shout out. Ayan. Sunday Boy Fishing Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Mr. Joker, mag-love shout out, nagbaba ng bahay. Ayan. JC Official, dan dikit bakas na po from Mr. Joker. Ayan. Excuse me. Yan, 3 minutes na lang sa nakapin. Mali TikTok pala yan. Ayan. TikTok pala yan. Ayan. Ayan is WLWC nagbabaagin ng bahay. Ayan. Speedwheel nagbaba ng bahay. JC Official TV. Ayan. Mr. Joker dan sa'yo pasukli. Ayan. From JC Official. Anthony Migalab shout out. Ayan. Damsak Dan Hus Migalab shout out. Ayan. Anthony, pasupport yung aking premiere. Ayan. Within 2 minutes mag-start na yung aking premiere. Si Bicola ng Oragon nakapin. Ayan. Kasi channel dan dikit na po bakas. Ayan. WLWC TV dan to you my friend from Romel. Ayan. Alzaki Migalab shout out lalaws. Ayan. Mr. Joker nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 2 minutes na lang sa nakapin mga lalas. Mag-start na yung aking premiere. Ayan. Okay na Joker, salamat from JC. Ayan. Hello everyone from Dahlia Ayad. Ayan. Masilip naman sa pansit ng mahal ko. Salamat po. Ayan. Yung mahal mo ba ng pansit? 1 minute na lang sa nakapin mga lalabs. Mag-start na yung aking premiere. Oy. Yan mga lalas, pupuntahan muna ninyo yung aking premiere. Maraming salamat naman dyan. Oy. Yan, maraming salamat naman dyan mga lalabs. Ayan. 1 minute na lang mga lalabs, mag-start na yung aking premiere mga lalabs. Ayan. Nakapin po si Bicola ng Oragon. Ayan. Ayan mga lalabs, minuto na lang mag-start na yung premiere ko. Yung ingay ni host. Ayan, Alzaki lalabs, support my premiere lalabs. Bicola ng Oragon on the pin. That's my premiere. Ayan. Ayan mga lalabs. Mayroon pang harang. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan mga lalabs, sa inyong support. Ayan. Ayan, may harang pa. Ayan. Anthony Dahlia Ayad dan thanks. Ayan. Ayan, maraming salamat dyan. Salamat naman sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan mga lalabs. Ayan. Ayan, maraming salamat naman dyan. Nag-start na pala yung aking premiere. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Lahat may harang ay. Ayan mga lalabs, thank you so much. Ayan.
Maraming salamat naman dyan sa inyong lahat. Ayan. Ayan, maraming salamat naman. Maraming salamat sa inyong support kay host. Ayan. Ayan, kinuwambong maraming salamat na love. Maraming salamat sa inyong dyan sa pag-support kay host. Ayan. Hindi natapos yung harang. Meow meow. Ayan, maraming salamat naman dyan sa nanonood sa aking premiere. Ayan mga lalabs, yung aking premiere nag-i-start na po. Ayan. Yung nakapin si Bicola ng Orambon. Ayan. Maraming salamat naman dyan sa inyong lahat dyan. Ayan. Maraming salamat dyan mga lalab sa aking mga salamat sa nanonood. Salamat sa 10 million nanonood sa aking premiere. Ayan. Ayan, ang saya-saya naman. Thank you so much. And maraming salamat sa inyo dyan sa pag-support nyo kay host. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyong support dyan mga lalabs. Ayan. Ayan mga lalabs, maraming salamat sa inyong support. Ayan. Yan, maraming salamat sa nanonood naman dyan, sa 11 million na nanonood. Thank you so much naman. Ayan. Yan, maraming salamat sa inyong support dyan mga lalabs.
Maraming salamat sa inyong lahat dyan eh. Maraming salamat sa nanood talaga, yung dami. Yan Mr. Joker, ako yung nasa premiere pala loves, wait lang. Yung nakapin ako yan. Yan, maraming salamat po. Road to 1 million daw. Salamat naman dyan, road to 1 million daw. Ayan, salamat naman dyan. Ayan. Ayan, tapos na yung aking premiere. Ang daming nanood. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat naman, oy. Ayan mga lalabs, maraming salamat sa nanood. Maraming salamat sa nanood sa inyong lahat. Mikasha Kusin, thank you so much. Ayan. Maraming salamat sa mga nanood sa aking premiere. Ayan. Maraming salamat mga lalabs. Ayan. Ang daming arte. Ayan, Mikasha Kusin. Ayan. Salamat sa inyong lahat mga lalabs. Ayan. Kay Kino Bombom, maraming salamat din sa aking member. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Sa pumunta sa aking premiere. Ayan. Cooking with Sophia. Host out muna. Work muna. Salamat host. Ayan. Sige lang ano Mr. Joker. Ayan. Salamat lalabs. Ayan, mangingilaw. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan, bumigdan pasok litings. Ayan, tanggalin na natin yung nakapin. Mikasha Kusin. Saan yung bahay mo? Ayan, tapos na ang premiere. Alis na tayo by Miss Bulong. Maraming salamat po. Idikit ko sa inyo lahat yun. Ayan. Maraming salamat naman Kino. Ayan. Bawa ka ng bahay ay. Ayan, ay pala si Kino. Sana siya night boat na lang. Sa mga nanood, nakita nyo na siguro yung mga alagan kong kamuti, bigay naman padikit at pabakas sa LS ko. Ayan, mamaya. Hindi lang kinalawas ba yung LS mo lalabs? Tapos na pala, ayan. Yes po, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan, padikitan nyo si Kino Bombom, yung aking member mga lalabs. Ayan. Magpina tayo ng isa-isa yung mga pumasok kanina. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan.
Kala ko may Gcash na 100 dun kagabayan. Walang Gcash. Ano yung kartiyan ni Miss Bulong? Ayan. Ayan mga idol, pahinging turon. Ayan. Ayan, nasa na si ano? Kinubambam, may grab shout out. Thank you so much sa'yo, Lalaws. Ayan. Ano yung bahay mo, Kinubambam? Ayan. Maraming salamat dyan sa inyong lahat, mga Lalaws. Ayan. Patikitan po yung aking member na si Kinubambam, mga Lalaws. Ayan. Tingin ko nalang ibababa ni Nightbot. Hindi pinabinababa yung bahay mo, oy. Hanapin ko naman lang. Hi host, morning sa'yo. May love shoutout, John Obligar. Ayan. Salamat naman dyan. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. John Obligar, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mga lalas palablag naman yung nakapin. Ayan. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Saldi Boy. Bakas lang mga lalas para malami-lami ko. Ayan. From Saldi Boy.
NWLWC TV nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Natapos na yung music. Nawala. Shh. Ayan, nawala yung ating music. Bakit kaya? Pili-pili na ninanais ko. Yan, Saldi Boy Lalaw. Ayan. Salamat sa iyong support, Saldi Boy. Ayan. Nag-premiere ka na ba, Saldi Boy? Nag-try ka nang mag-premiere?
habo man sa kong kabayan, ayan. Saldi boy, oy, ilan na ba anak mo, Saldi boy? Saldi boy, ilan na ba yung anak mo? May asawa ka na, Saldi boy. You're crying, mommy. Mas padikit ha, ayan. Igla loves. Yan ito. Wala man kaming anak kabayan kasi walang ovary daw. Sawa ko, sabi ng doktor na sa po kabayan. Ayan. Paano walang ovary? Ayan, sige, tingnan natin. Tamsakan ko yan, ano? Ayan, tamsakan natin yan. Within 2 hours. Lima na lang pala. Magwa 1K ka na. Ayan. Ayan mga lalams. 5 na lang sa nakapin. Ayan. Road to 1K siya mga lalams. 5 na lang. Ayan. Itong atik mo nakadikit to eh. Bam. Ayan mga lalams, 5 na lang, ayan. Maya pa naman po yan, ako, ayan. 1K, ako 1K. Ayan, tamsakan natin. Saan nga, ayan. Sana nga, ayan. Hindi, mag-1K na yan, ano eh. Tayo lang natin ang oras na ba. 5 na lang, ayan. Ayan mga lalam, Saldi boy. Nakitan mo yung nakapin, ayan, 5 na lang, road to 1K na siya. 5 na lang sa nakapin mga lalam, 5 na lang. Yung kung nakadikit ay kung nakaano sa'yo, tinan ko. Yung ibang alagad ko. Dagdag ba dyan ang hindi niya? Proteinin ng kapo niya. Sure na finish ka. Yung ganun ba? Ayan, Arthur, may love shout out. Hi sis, ayan. Ayan, palablab naman yung nakapin. Ano? Hindi pa pala to dikit. Palablab naman yung nakapin. Arthur, ayan, road to 1K. Ayan, Arthur, nagawa ng kanyang bahay. OTW pin, ayan.
Uy, nakaching ako eh. Alhamdulillah. Yan. Ayan, Queen G Mark, padakit naman yung nakapin. Ayan, road to 1K po siya lalabs. Ayan. 5 na lang sa nakapin, tingnan natin. Kinabambam dan full pack from Queen G Mark. Ayan. Higit pin walang bakas. Ayan. From Arthur Saban. Ayan. Ayan, 3 na lang sa nakaping, 3 na lang. Ayan. Tignan ko kung mga nakadikit nito. Ayan, Queen G Mark nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 4 na lang sa nakapin mga lalabs. 4 na lang. Ayan. Ayan, Arthur Saban nagawa ng kanyang bahay. Arthur. Ayan, Saldi Boy, kung may alagad ka, dikitan mo yung nakapin. Ayan. Wala lang magbalik sa'yo. Ayan. Ayan, dinigitan kita ng isa pa kinubambam. Hindi ko pala ito nakadikit sa'yo. Di ako nagbakas. Yan, nakalimutan ko naka 5 minutes mark pala yung LS ko host bago sila makapasok sa chat. Oh my god. Oy, may nagalag shoutout. Connect to Kinubambam on the pin. Oy, may. He's road on 1K. Ayan. Oy, may lalabs. Ayan. Tots Baloyot Cover. Thumbs up. Beautiful host. Salamat sa pathumbs up. Ayan. Palablab naman yung nakapin mga lalabs. Road to 1K. Maluoy na maluoy. Ayan, yung road to 1K po yung nakapin. Ayan. Oy, may connect to Kinubambam. Ayan. Lamsak support lalabs. Supporter ni Barista. Ayan. Maraming salamat po supporter ni Barista Lalabs. Salamat sa iyong support. Ayan. Ayan, Tots Baluyot. Tots Baluyot nagawa ng kanyang bayos. May 2 pa akong dikit sa'yo, baka may alaga ka rin dyan. Ayan. Sige, dikit mo sa akin, obligar 2. Balikin kita ng 2. Ayan. Mas may 2 pa akong dikit sa'yo, baka may alaga ka rin dyan, palimos. Sige, dikitan nyo muna po yung nakapin, road to 1K. Ayan. Sige, paalala mo sa akin mamaya-maya. June obligar kasi makakalimutin ako. Ayan. Ayan, Gmark, dikit dan po sa'yo from Saldi Boy. Ayan. Chukchak host, mega love shout naman dyan. Charlie Chub Lalabs. Ayan. Salamat naman sa pagbisita, Charlie Chub. Ayan. Padikit naman po Charlie si Kinubambam. Ayan. Nakapin po road to 1K. Ayan. Tots Baluyot palablab po incoming LS. Sige, lablabin natin yan. Ayan. Ayan, Pebrero 14 TV meron ng jacket. Ayan.
Ayan, meron ka ng jacket Pebrero 14. Ayan. Ayan, palablab naman yung nakapin. Ayan, mega love shout out Pebrero. Ayan. Palablab naman yung nakapin. Road to 1K mga lalab. Isa na lang sa nakapin. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin mga lalabs. 1K na siya mga lalabs. Ayan. Mega love shout out Idol Barista. Ayan. Nating dikit kami sa nakapin host. Yung dalawa ko na lang dikit ko dyan. Ayan. Sige June. Ayan. Dikit mo na yung dalawa mo dyan. Mas bigyan kita ng dalawa June. Ayan. Ibalik ko sa'yo. Ayan. Ayan, Pebrero 14. Mega love shout out. Ayan. Nanggawa ng bahay. Ayan, Pebrero 14. Padikit naman sa nakapin lalabs. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ayan. What's Baloyot cover dan pasisid from Charlie Tube. Ayan. Ayan, Pebrero 14 nang gawa ng kanyang bahay. Ayan. Isa na lang po sa nakapin mga lalabs. Ayan, 1K na siya. Isa na lang po sa nakapin. Ayan. Oy, may connect to Kino Bam Bam. Oy, may. Ayan, Pebrero dating dikit tayo sa'yo. Ayan, nagkita. Tayo nagkita. Ayan. Yun na wala lang. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang. Ayan, dinikit ko na yung isa sa'yo. Kino Bam Bam. Meron pa pala akong hindi mga nakadikit sa'yo. Tingnan nga natin. Oh my God, Kino, kinain ni Lolo yung ano mo. Ayaw pa niyang mag-graduate ka, lalabs. Ala, kinain yung 40. 1K ka na eh, ayan. Oh, Kino. Kino Bam Bam, ayan. Kinain ni Lolo yung 40. Ayaw ka pa niyang pag-graduatein. Wala, nag 1K na siya kanina eh. Oh my God. Kino, ayan, kinain yung banana mo. Hindi ka nakagraduate. Tots Baloyot Tamsak. Ayan, Pebrero 14 din from Charlie Tube. Ayan. Tots Baloyot dan please. Ayan, from Oime. Ayan. Mahal sa'yo. Ayan, Tots Baloyot dan please from Oime. Ayan. Arthur, sa ng manang bahay. Kino, kinain ni Lolo yung banana mo. Ayan. Nakamin ka pala kasi.
Pebrero 14 dikit pulpak, ayan. Oy, may ana. Oy, may dami si Charlie, ayan. Everybody happy, mga love shout out, ayan. Dikit dan host, ayan. Ayan, everybody happy, ayan. Sino si everybody happy, ayan. Udit Migalab shout out, Udit, ayan. Dikitan, Udit Migalab shout out. Ganun talaga ako nga dati 14 ako nag balik sa 900 minsan 100 lagas ko pero tuloy ang magsasawa din yan kakalagas, ayan. Pero 14 pulpak from Tots Baloyot, ayan. Charlie Chokoran Kitiir from Oime, ayan. Oime na si thumbs up sa yung premier old friend, ayan. Charlie Dan na po from Pebrero 14, ayan. I'm Robinson Bill host, ayan. I'm Robinson Bill Billy host. I'm Robinson. Ayan, everybody happy. Magalag shoutout naman. Robinson Billy host, ayan. Tots Baloyot, ayan. Nagbawa ng kanyang bahay, Pebrero 14, thanks. Tapos na din ako, ayan. Tots Baloyot cover dan from Pebrero, ayan. Migalag shout out, Pebrero 14. Powered by DJ Bongo Exclusive. Ayan, Charlie Chog Chokoran Kitir from Oime. Power, beats, go, beats, go. In Pebrero, OTW sa'yo from Saldi Boy, ayan. Pebrero, OTW from Saldi, ayan. Madikit po sa main ko, guys. Magbakas lang po from everybody happy, ayan. Powered by DJ Bongo Ayan, Kino, kinain yung banana mo. Nag 1K ka na, kinain yung 40. Ayaw ka pa yung pag-graduating. Ayaw ka pang pag-graduating ni Lolo, mga ilang araw pa yan lalabs. Okay, good night lalabs, ayan. Nag 1K ka na kanina yun. Salamat Kino Bambam, ayun, ganun talaga lalabs. Laban lang. Yan, Madam Alma Albiar, magalag shout out, tamsak dan, ayan. Salamat po sa patamsak Alma Albiar, ayan. Oy, may nagbaba ng kanyang bahay, oy, may, ayan. Alma nagbaba ng bahay, ayan. Pebrero 14 TV OTW sa House Idol, padikit po sa main, guys, ayan. Kinabambam dan to your upcoming LS pasisid from Charlie Tube, ayan. Powered by DJ Bongo Exclusive.
Guys, dikit kayo sa LS ko mamaya. Iwan kayo bakas na ha. Bibigyan ko kayo ng saging, alam ni host yan. Ayan, oo. Ang tamsa kanyo lalags yung nakapin. Yun nga lang kasi nalungkot siguro si Kino. Tapos kinain ni Lolo yung kanyang banana. Charlie Chub TBCG, bigyan kita ng 10 ha. Ayan. Alma Alviar dan pasisid from Charlie. Ayan. Febrero dikit. Ayan. Dan na sa'yo sa mukbang. Ayan. OFW ako. Ayan. Lags tamsak host morning from OFW ako. Ayan. Oh, salamat Kino Bambam. Ayan. Maraming alagad yan si Kino. Ano, mga lalams. Marami siyang alagad. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Pasyal ka sa LS ko mamaya ha. Ayan. Kahit 5 minutes lang. Ayan. Limbang ko nga to. 5, 6, 7, 8, 9 5, 6, 7, 8, 9. Anong oras yun? Ano? Kino sa Pinas. Ayan, kalimbang ko na. AM 5 AM 5, 6, 7, 8, 9. Disco Mobile. Saan bahay mo everybody? Ayan, parang Pebrero. Ayan. Pebrero nagbawa ng kanyang bahay. Alma Albiar. Ayan, nagbawa ng bahay. Ayan. Hoy, may nagbawa ng bahay. Ayan. Mikalab shout out. Pebrero. Ayan. Nagbaba ng bahay. Charlie Chub TV. Nabigay ko na 6. Ayan. From Kino Bambam. Sorry. 11 AM. May nakaalala sa Ayan, padikit po sa main ko guys. From everybody happy. Ayan. Charlie Chub, what's with baka salamat. Alma Albiar, ayan, salamat from Charlie Chub. My daughter, please, ayan. Oimi, please just connect to Kino Bambam. After that, I will pin your link, okay? Disco Mobile. Serious host, nag 1K na bahay ko kanina. Oo nga, nag 1K.
Nag 1K na siya. Nung nabuo ng 1K, biglang kinain yung 40. Sayang di mo nakita. Shinout out kita. 962 pa lang siya. Kinain niya nga yung ano. Kinain niya yung ano 40. Sayang uy. May ano pala ako nung may tatlong di nakadikit sa'yo, dinikit ko kanina, ayan. Ayaw ka pa niyong ano, pag-graduatein Kino. Binantayan niya yung ano mo, yung bahay. Mga ilang araw pa yan, Kino, baka mga 3 araw pa yan. Ayan, Kino, full pack dan, ayan, from Alma Albiar, ayan. Madam Alma. Dan nasa iyo, Kino, si Alma Albiar, ayan. Uy, may nagbawa ng bahay. Hush, yung sundin mo pala eh. Uy, yung nasa monetization kasi yung fix na din na nabawasan para sa saging at WH. Pag kiniklik pala. Ayaw nga. Kasi yung sa akin hindi parehas eh. Akala ko di ako hihi. Ilan na ba yung ano mo WH mo, Kino? Umalis ka kasi kanina, sayang di mo nakita. Nag 1K na 1K. Tapos bigla na lang chinik ko ulit. Hala, kinain na. Ayan, Alma Albiar, dan na sa'yo, Kino. Ayan, pabalikan na lang si Alma. Mga ka 1K ka rin yan, Kino. Ganun talaga minsan kaya nakakalumok. Kasi nandun ka na sa tuktok, bigla ka pang bumagsak. Ayan, ay may nagbama ng kanyang bahay. Almadan Toyo, Shukran from Oime. Ayan. Ay may nagbama ng bahay. Charlie Chub, Divi Kalimbang. Ayan. From everybody happy. Alma Albert, wow. Pingisaging kalaki bahay. Ay, hihihi. Ayan mga si Madam Alma. Laki na ng bahay niya. Si Oime, malaki na rin yung bahay. Ayan. Sige lang lagas, ayan. Ayan, Udit, Migalab shout out dan sa nakapin, ayan. Nikitan from Udit, ayan. Everybody happy OTW from Charlie, ayan. Pasisid from Charlie Chug. Sipag lang, ayan, from Alma Albiar, ayan. Si Madam Alma kasi masipag managing, ayan. Sipag lang.
Minsan kasi pag masipag ka naman managing kaso lang wala kang time kasi busy sa work. Alma OTW sa'yo from Saldi Boy, ayan. Almalberdan na po 6, nag-iwan ako ng perma harang, ayan. Turon saka pinusuan ko, pinanood ko din lahat, ayan. Parang kinobambam, ayan. Ayan, Saldi Boy Fishing Vlog, salamat sa tamsak ha, ayan. Yan everybody, happy dan sukli from Charlie, ayan. Siyan 16 Yahoo, ayan. Tusok ulit, hihi. Salamat sa patusok siyan, ayan. Mahilig dong tumusok si siyan eh. Ayan, Charlie nagbawa ng kanyang bahay. Yan ulit OTW from Tia Puldan from Alma, ayan. Si Madam Alma masipag managing. DJ Dance Remix. Alma tamsak dan dating dikit na ako sa'yo, salamat kasi binabalikan mo po ako, ayan. From Saldi Boy, ayan. Ulit dan pasisid from Charlie Chum, ayan. Ulit babalikan na lang si Charlie Chum, ayan. Corona babay na, uy. Corona babay na. Alam mo, tamsak nung dating dikit na ako sa'yo, salamat kasi nabalikan mo ko, ayan. Ulit-ulit si Oz.
DJ Dance Remix. The best. Ayan, Saldiboy may bakas from Alma Albior. Ayan. Wala kang biyahe ngayon, Saldi. Ayun. Diba sabi mo kagabi may biyahe ka? Basta team Buyog, Gapauyog. Baldado. Disco Mobile. DJ Rodsky. The best. Ay, kangalay, uy. Ayan, palagi pong may bakas si Saldiboy kahit saang LA siya pumunta. Ayan, lagi siyang may bakas. Si Saldiboy laging may bakas. Ayan. Saldiboy ang aga-aga mong gumising, no? Disco Mobile. Nagkape ka na, Saldi? Kumain ka na ba ng breakfast mo? Nagpandesal ka na ba? Ayan. Saldi ka, nagpandesal ka na, nagkape ka na. Ayan.
Ila, ila, ila. DJ RK Bomb Remix. Ila, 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 ila. Ayan, welcome po. Anis kasi ako kabayan at kailangan maging honest tayong lahat sa bawat isa. Nilalagasan na nga tayo, mga bubudol pa tayo, kawawa naman, di ba? Tama, Saldiboy. Tama ka, Saldiboy. Saldiboy, meron ka bang 2 banana dyan, ibigay mo sa akin, palitan kitang 5 dali. Saldiboy. Ilay, ilay, ilay. Makasandal muna sa Saldiboy at mga live ba? Yan, Mr. Eleganza, mag-love shoutout. Ayan. Hi to all, ayan. From Mr. Eleganza. Ayan, Mr. Eleganza, nagbaba ng bahay. DJ BJ Ayan, Alma Albert, Kalimbang dan Idol, padikit sa main. Ayan. Ayan, 943 ka na everybody. Ayan, bigyan kita ng 3.
Robinson Billy, ayan. 943. Ang dalawa na lang pala. Mag 45 ka na. DJ PJ. Yan, 943. Bigyan kita ng dalawa, everybody happy. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Kaya nga trabaho ako muna sa Manila para bakal ako ng CP Kabayan na yan. Dala ka bang cellphone? Yan, Robinson, dikit na ng isa. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter Social distancing. social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Laro mo sa CP ko Kabayan na yun. Paano mo piniplay yung WH mo? Paano piniplay yung WH mo, Sandy? May laptop ka. Social Distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Puro man tuharang, eh. Consideration with its Hindi ko nga ma-play kasi solo lang ako, Kabayan. Kaya nga nasa 1K pa lang WH ko po, ayan. Mas exit muna ako, ha. Baka may mga dumikit pa sa akin. Iwan kayo ng bakas gamit ang menu, ha. Babalikan ko kayo, ayan. Sige lang, Kino, eh. Ano ko naman yung mo, yung channel, ayan. Sige lang, Kino. Salamat, lalabs, Kino, ha.
Ayan everybody, happy ano ka na po, 9:45. Yan 9:45 ka na ano, Robinson Billy. Yun lang ng tao. Siguro mag-out na ako mga lalangs. 1, 2, 3, 4. Ayan, Saldi boy, mag-out na ako, Saldi. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalangs. Ayan. Mag-out na ako. Bukas na lang uli mga lalangs. 5:30 in the morning, Philippine time. Ayan. Kita-kits na lang tayo bukas mga lalangs. Ayan. Mag-out na po ako. Out na ako mga lalams. Bye. Saldi boy. Ayan.